Lipat. Hindi alam kung saan. Oh no! Stop na eh, baka sagasa ka pa. Woo! Dadami yung pako. Great ride, motovlog. Let's ride. Let's go. What's up guys? What's up mga paps, mga bread? Another day, another vlog for today. And this is Great Ride Motovlog. And now tayo ay papasok sa Angeles, Pampanga. Going to work tayo ngayon. So malalaman natin kung anong update sa mga daan. So kung makikita nyo, nandito ako sa sa Kalumpit. Yan, bakit nagtataka yun? Ba't ang dami sasakyan dyan sa gilid? So dyan sila nagpark. Iba kasi medyo mataas ng lugar na to. Tingnan nyo yung iba dyan, binaha. Bawat mga iskinita, binaha sila. Yan ang lugar dito sa Kalumpit. Yan, maraming binaha dito. So madadaanan natin kung may baha pa nga doon sa dadaanan natin mamaya. Kung makakapasok ba tayo o humupa na ba. Kaya yung iba humupa naman na yung baha eh. So totally, ang vlog ko nga pala na to ay first vlog, first vlog na gagawin natin gamit ang ating bagong camera. Medyo hindi ko muna i-reveal to kasi gawa natin ng ibang vlog to. So go. So ayun nga, bale ito ay magiging natin, tinatawag na daily vlog. Bakit daily vlog? Yan, sisikapin ko mga ka-gray ride na araw-araw meron akong i-upload. Iba pa yung vlog natin pag weekend. Yun, yung pag weekend, yung mga vlog natin, mga kalikalikot or ibang vlog, di ba? Na pwede natin i-upload. Pero ngayon sikapin natin makapag-upload kahit mga sa isang linggo 4 o 5. I-updated tayo kung ano sa mga dinadaanan ko. So siguro kung daily vlog ang gagawin natin, iba-iba natin, may experience natin sa daan, diba? Pero yung mga daan, siguro baka magsawa kayo. Pero magiging content lang na ito talaga. Maging update ka sa lugar, maging update kayo sa kung ano nangyayari sa araw na yon, sa mga nagagawa natin, diba? Yan, para maging familiar na rin kayo sa buhay ni Gray Ride. Yan sa buhay, diba? Actually yung mga daily na biyahe natin. Yan. Yung going to work natin to Pampanga, Bulacan. Yan. Kaya kung nakikita nyo ko lagi dito, oo, araw-araw ako makikita nyo sa daan. Ito pa rin itong daan na to. Kung may iba man daan, ibang daan na yun. Ituturo ko naman sa inyo kung anong mga daan na yun meron doon. So ngayon, ang daming sakyan dito, nakataas sila oh. Tingnan nyo naman ang ilog. Yeah, ang taas pa rin pala. Grabe. Diba, nagano sila ng mga sakyan nila para hindi lumbog sa baha. Ganun na sila ng mga parkingan nila. So, kamusta naman kayo lahat dyan? Ang iba ay talagang binaha ng todo, diba? So, nakakaawa talaga iba kasi paano sila magsisimula, diba? Na pero payo ko sa Diyos ko, talaga kung alam natin binaba ang lugar natin, talagang mag-iingat tayo. Kailangan na natin yung safety natin, yung ating sarili, kasi mahalaga yan eh. Mahalaga yung buhay natin, yung gamit na papalitan yan eh. Sige kuya, pasok.
Yung buhay na buhay na sorry. Yung mga gamit na kapalitan yan, pwede naman natin business ulit yan eh. Merong ano yan, pero buhay natin no, makalaga. Kaya huwag natin sayangin. So kung ano, talagang bahay ng lugar natin malapit na sa ilog, lumigas na tayo maaari, diba? Siguro nga nakatanggap kayo ng mga message kay sa mga text NDMRC ba yun? Yan, nakatanggap ako yun, dami, diba? Pinapanalahanan tayo. So maganda yun, pinapanalahanan tayo, taka sa balita rin, diba? Kaya nakikiramay din ako sa mga yan nga, nawalan, siyempre namatayan, masakit sa ano yun, masakit sa damdamin na mawalan ng mahal sa buhay dito. Pero kahit ganoon, bumabangon pa rin ang lahat ng tao, diba? Pero yun nga mga ka-joyride, hindi natin kontrolado kasi ang panahon, ang kalamidad, diba? Pero kung alam na natin agad ito, kailangan natin lumikas para sa ikabubuti natin. Hindi natin isipin mga gamit, yung pwedeng palitan yan, pwedeng balikan yan, diba? Mahalaga yung buhay. Yan, tatandaan natin, buhay mahalaga. So safety first tayo. Taray naman, maglululat. So samahan nyo ako sa biyahe natin kung ano makikita natin sa vlog na to. So siguro hanggang doon sa puro na to, puro music na lang to. Alright, let's go! Car race, serve a nigga with a bottle like hurricane. Rap niggas also so strong, Jay. I'm a little bit of pop for the Kanye. You a little bit of flash in the trip, nigga. Get your motherfucking hands up. You a real nigga. Get your motherfucking hands up. You a real nigga. Get your motherfucking hands up. You a real nigga. Get your motherfucking hands up. No debating, crown me king, I'm tired of waiting. You champ, I gotta face it. You disgracing people, sins it that you're faking. I'm the Lord, I'm Michael Satan. With the flow, will take him out, annihilate him. No mistaken, new sensation, hood pole, pulling up to rule the nation. And I came a long way from the stash house. I switch spots like a dime patient. Little kid paid by the crack house, and they put my mom's out with my ass lady. You gotta understand when I black out. I don't give a fuck about a rap hater. I don't give a fuck. Need it down to the Lord, say, like you, real nigga, get your motherfucking hands up. You a real nigga, get your motherfucking hands up. You a real nigga, get your motherfucking hands up. You a real nigga, get your motherfucking hands up. Bitch, you.
Yan, nasa ano na tayo, Pampanga, Kapalit. Yan, nasa Kapalit na tayo, market ng Kapalit to. Yan. So, yun, ang daming tao na nandito, no? So update ko lang kayo dito sa daan na to. Ginagawa nga pala dito. Ito. Paglagpas nyo ng ano, dito sa Minalin, ginagawa kalsada dito. Buti nga hindi bumaha, oh. Ayan na, kalbari sa tagtagan to. Tapos alikabok. Maganda pa naman yung jacket natin. Ay ba't gayon nagkagayon? Ay nako, araw-araw ganyan na lamang ba? Ay ganyan ha, be. Tatasan na to, daan na to eh. Ganyan no. Kasi binabaha to, tapos sakatundakan. Yan na ganyan. Buti ngayon, ano na, umungkol na yung baha. Alikabok. Ang sabi. Tapos yung daan, araw-araw tayo. Kumayo. Grabe naman. Dito makapag-overtake dyan. Masyadong nalikabok to. Sa likod natin, van. Dito naman maputi. Ito malabak. Ito tayo. Ayan. Sige, go. Para hindi malikabok. Ano ba yan? Oh no! Ay, nakasalamat. Ay, oh. Hindi malumok pa rin, oh. Grabe na, sabi na. Alam ba na ito. So, medyo okay ito. Kaya sa doon sa may parang lulubog kay sirang mags. Sirang gulong natin. Malalim. Malalim. Wow, ang kinis. Kulay red. Kulay red. Ang kinis naman. Alright, papasok tayo sa San Fernando. Laki. Baka maibit na ako, ha. Maibit lang ako. Pagdadaan kayo dito, may shortcut dito pa motor. Para hindi na kayo pumunta doon sa may U-turn. Hindi dyan, dito. Ito ang ano sa motor. Ayan, para hindi na kayo mag U-turn doon sa malayo doon. Pero ingat lang kayo sa pagpasok dito kasi maraming sasakyan. Yan, pinagbigyan tayo. Salamat.
yan, usually San Fernando napaka-traffic. Ang dami ng sasakyan na malabas, diba? Wow, kaya mo pa, Mio. Sige, sorry lang boss. Sipag talaga ni Kuya, no? Hindi ba ako sa mga nagkakabaw ganyan? Pakasipag nila. Kargado, no? Hindi yung motor. Hindi kinaharga nila. Ang dami nakarga, no? Ilang weight yan. Nakalagay kasi gain weight 12 kilos, 13. Sabi nga, pinaka-net niya 12. Di ano na yan, 24 kilos, no? Lagi, parang nagagpas na ka naman. Ako may nagpas si misis mo. Iba talaga, lalaki, no? Lagi sana nila. Ingat lang, ingat. Ito na. Sige, pasok. Dito tayo. Dito tayo. Bagong mga kalsado dito. Sarap. Sira ang stoplight, kaya dahan-dahan lang ang pasok. Woo! Naro doon. Ako nag-gasolina. Alika mo! Tabuso mo, man! Go mga buddy! Yo, may mga kasabay tayo, oh. Mga sorry. Yeah, rock. Sarap. And maksang malakas. Di aya. Ito, malakas. Ito pa si Kuya, may tips. Di alam kung liligong ka ba o ano. So, abababesta. Diyan pala eh. Diyan ka na, una ka na. Bugo na pala eh. Alright, dito na magpapakulan ng lakas. Woo! Favorite place. Pero ingat-ingat lang. Magpakulan ng lakas, man. Oh no! Ang laki nun! Hindi tayo makakalusot dyan. Huwag mo nang palaking gray ride. Ang laki! Ang haba! Tururut. Dito na tayo. Ayan. Yun! Pasok!
gusto ko tayo. Gulong natin. Ito. Gulong eh. Tambot ko ni kuya. Yun na naman si kuya ang puputok ng tambot nyo. Natulog eh. Hindi natin nagugulat ako puputok ha. Simple na sabi yun. Ito kay kuya tumuputok. Dahil ito siguro yung kuya, puputok ako. Ang babaril yan ah. Wala ko kung ano puputok eh. Lipat. Hindi alam kung saan. Oh no! Stop na eh, baka sagasa ka pa. Woo! Dadami yung pa ako. Woo! Aking pag-iisa. Pala. Bakit ba ano tong vlog na to? Ngayon ay November 16 2020. Telebasaga na tayo. So, nasa kanisa tayo mga J-Ride. Mamaya na lang vlog natin pag uwi ng Bulacan. So, yun ang mga natin sa daan. Gaano ka-aggressive. Grabe. So, this is Guerra Mora Vlog. See you sa daan. And beep. Shout out. Don't forget to subscribe kung bago ka naman dito sa aking channel. And kung darating ka na sa akin channel, mag-request ka naman. Kung ano mga content na pwede natin gawin. At kung kailangan mo ako, ayan, tawagin mo lang Gray Ride. Kung kailangan nyo magtulong. So, ayun na. Tapusin natin ang vlog. Log out.